Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Ako pa rin po ito, si Michelle. Hi, Michelle. Yung naging single mom po dahil hindi ako pinanagutan ni Victor. Pero, huwag kayong mag-alala. Nakatagpo naman ako ng lalaking tatanggap kahit single mom ako. Ang pangalan niya po, hulaan nyo, si Aldrin. Di ba po nakwento ko kahapon na binibilihan niya ng vitamins yung anak ko. Kahit di niya naman anak yun, ng gatas. Ang galing mag-alaga. Parang totoong anak niya yung anak ko. Hindi po ako makapaniwala na tinatatrato ako ng tama. Minahal niya po pati yung anak ko. At doon na nga nagpatuloy ang Mga katas ng aking nakalipas. Kain ka pa, Jinjin. Papa, nisubo mo po uli ako, Papa Aldrin. Sige. Sige, Thank you po, Papa Aldrin. Ang bait-bait niyo po bango sa... talaga. Bango mo talaga. Bait-bait niyo po sa akin kahit hindi po kayo yung tunay kong tatay. Huwag mo na sabihin yan. Ako na yung tatay mo, di ba? Opo, sorry po. Okay lang po ba, Papa o Daddy Aldrin? Papa na lang. Jinjin talaga, ang dami mong nalalaman na. Batang to, napakakulit. Pasensya ka na, Aldrin, ha. Anong Aldrin, mahal? Pasensya ka na, mahal. Usod na. Kiss. Ayoko nang ganun. Nakaklose ko po yung eyes ko. Kahit nakikiss po kayo. Ano, ayaw mo na kumain? Dagdag Hindi, ako pa. ubusin ko na lang tong kape. Parang kasi kinakabag ako ilang araw na kaya. May pangtanggal ako ng kabag. Ano? Diyan yung bata talaga. Kulit mo. Ba't- Ano po yun? Acete de Manzanilla, Papa Aldrin? Opo, ng baby po ako. Yun po yung nilalagay sa akin ng mama ko pag may kabag ako eh. Akong bahala sa Asete. kabag ng mama mo. Sige na. Pag hindi mo na maubos yan, ipa-take out na natin, then uwi na tayo. Ha? Sige. Uwi na ba Sensya tayo? ka na, parang wala ako sa mood. Ano talaga, sama talaga ng pakiramdam ko sa tiyan ko. Sensya ka na, mahal. Okay na. Mama, okay lang po yun.
Sige na, Ano? pa-take out na natin to. Mama, pwede po mag-take out ng pagkain? Sige, pa-take out ka. Ano gusto mo? Gusto ko po yung in-order ko ngayon para kakainin ko po pag gutom ako sa bahay. Oh, dagdagan natin. Okay? Wala, Papa. Ikaw, mahal. Napaka-provider mindset niyo po. Siyempre, para sa inyo. Kahit bata pa lang ako, yan ang mga gusto ko po sa pag nagka-boyfriend ako. Ay! Bata-bata pa! May provider mindset. Ikaw, mahal, wala na ba? Wala. Tara na. Sige na, Jinjin. Okay na yan. Halika na. Let's go. You were just a dream that Ay, Aldrin, huwag ka nang umuwi. Gabi na kasi, di ba, darling? Dito ka na lang muna, dyan sa sala, yung matulog. Diyan ka muna sa sala kasi Gabi na eh. Pauwiin mo pa ba kakausapin to? ka sana namin ng papa mo eh. Oh, sige, ano Okay lang ba? Mahal, dito lang daw muna ako. Wala po ako magpe-play. Ay, ikaw, apo, matulog ka na. Okay po. Ano yun? Gusto namin magpasalamat. Napakabuti mo sa aming anak, pati sa aming apo. Walang ano man ho yun. Ganun po talaga. Mahal ko yung Kasanang anak niya. magbago kasi usually sa una lang yan eh. Guys, damay na naman tayo dito, guys. Usually Ready sa kayo, una guys? lang yan. Siyempre ngayon tanggap mo na lalo sa panahon ngayon. Madali magpanggap sa mga unang buwan. Sana hindi ka magbago. Ay, hindi po. Paano ba kami makakasigurong hindi ka magbabago? Ay, papakita ko na lang po sa inyo na mahal ko talaga yung anak niyo po. Di ba, mahal? Opo, ma. Pa, mukhang nagsasabi naman po ng totoo si Aldrin at saka, alam niyo po, hindi ko ma-imagine na may magmamahal sa akin kahit. Ano ka ba? Alam niyo na. Sige, tama na. Matulog na pahinga Tulog na rin na tayo, ako. padrama-drama. Lagyan mo ng mga kumutunan dyan sa sala. Diyan ka na iyo, Oo. ha? Kasi, Pasensya ka na, malalaki yung lamok dito, ha? okay lang ho. Oo, galangaw yung ano dito, lamok. Mag-ano ka na lang. Magkumot ka, ha? Sige, walang problema ho. Sige na. Matulog na Papa tayo. Aldrin, gusto mo tabi-tabi tayo dyan sa sala? Ay, sige na, wag na. Doon ka na sa kwarto, baka Sige po, malamok ka. tabi na lang kami ni mama ko. Tara na, darling. Paano? Ingat ka Dito na dito. matulog. Thank you for today. Bakit ka nakangiti? Bakit? Sabi ko matutulog Lakas mo sa na. mama at papa ko? Anong pinakain mo sa mga magulang ko, Wala. Pero natutuwa ako, alam mo, kasi ang Bakit? saya makita na may harmony family. Tapos, hindi ko na-expect. Feeling ko kasi hindi ko deserve itrato Ano ka ng ba? tama Uy, dahil sa past ko. Pero, ganito pala yung feeling ng tinatrato ng tama. past na yun. Thank you, Wala na yun. Mahal kita. Mahal din kita. You're the one that never. You hear about my Ang daming lamok. Anong oras na? Mahal. Launa na yung medyo. Dito ka pa. Kala ko natulog ka na. Natulog na ako. Dali, bilisan natin. Ganun ba yun? Baka magising yung Ikaw magulang mo. nagutos sa akin ito eh. Sabi mo gisingin mo ako Hindi kasi baka kasi Sabi mo magising. kanina kinikindatan mo hanggang gisingin mo ako, gising mo. Hindi baka kasi magising magulang mo tsaka yung Hindi anak mo. mahimbing matulog yun. Inisprayan ko. Hindi mahimbing matulog yun. Talaga. Dali na, mabilisan lang dito. Pero mabas kasi sila eh. Mabilisan lang dito. Dali na, 15 minutes. Magkumot tayo dali.
Ganun ba yun? Oo, makita tayo. Hindi madilim eh. Ha? Madilim. Kahit na. Dali lang. Aray. Aray, kinagat yung pet ko ng lamok. Sobrang saya ko, call and tit sa feeling po ni Aldrin. At tulad ng lagi kong sinasabi sa kanya, ganito pala itrato ng tama. Grabe, sobrang unconditional ng pagmamahal niya. Halos weekends po lagi kami binibisita sa bahay. At one time, nagla-lunch po kami. Grabe si Jinjin kung kumain, oh. Gustong-gustong pala yung liempo. Favorite ko po itong liempo sa pulutan. Pulutan po namin ito. Hindi, napupulutan kasi ako nakikita ng apo ko. Opo. Siya na ba ito, Favorite best ko ko tong to drumstick. nilalo. At saka itong lechon manok. Yeah, may Ang pansit pa sarap dyan. po sarap ng yan. sauce. Oh, ikaw, darling. Ba't di ka kumakain, darling? Darling. Pa? Darling, si darling ko. Hindi, Lola busy mo. ako. Ah. Diba, do not, come on. Do not eat while your mouth is talking. Sa bagay. Ikaw, mahal. Hindi, ba't parang wala kang gano'ng kumain? Hindi naman, ano lang, diba, recently, lagi akong kinakabagan. Baka, kaya dinadahan-dahan ko lang yung Hindi pa ba gumaling yung kabang mo? Gamutin natin ulit mamaya. Shh! Ano yun? Narinig namin yun. Ano yung gamot ba yan? Anong gamot yan? Asete lang yun, Lolo. Okay. Asete de manzanilla. Tapos pwede rin kapag po masakit yung tiyan, mamang ginagawa sa ni Lolo, duduraan niya po yung kamay niya, tapos magkocross siya sa tiyan ko. Ay. Yung ganito. Ayan, yung may cruise, para nagpe-pray po. Ayan. Wala nang sakit, di ba? Papa, yun ang ginagawa mo kay Jinjin. Ganun din ginawa ng aking mga lolo sa akin eh. Hindi na yun uso, walang scientific. Akin yung puyo mo, anak. Apo, yung puyo. Ayan, yan yung mga Papa gamot. naman hindi na yun totoo. Ang dumi-dumi ng laway mo kadiri ka. Lolo, masama pala yun Tao po. Tao po. Ay, sino yan? Ba't parang nagmamaoy? Ha? May tao. Baka parcel po yun. Papa, Dali, buksan na lang. ko muna. Tao po. Buksan nyo to. Ay, ano po nga atin? Napakawalang yabo talaga, Aldrin. Lumapit ka dito. What, Aldrin? Bakit ninanap po siya? Sino ka ba? Ha? Ano po ginagawa dito ni Aldrin? Ako po ang asawa ni Aldrin. Ito ang marriage contract. Ayan po. Ayan. Aldrin. Asawa ko po si Aldrin. Meron po kami 3 anak. Aldrin? Ikaw, lumapit ka dito. Ito ba yung babae mo? Ha? Huwag ka manggulo. Ano ba? Ang kapal ng mukha mo. Tumigil Ang ka. kapal ng mukha mo. Ano ba nangyayari dito? Aldrin, explain mo ano nangyayari. Teka na. Tara na, uwi na nga tayo. Papa, Huwag ka manggulo. Huwag ka maiskandalo dito. Ano ba? Aldrin! Aldrin, sino itong babaeng to? Sinasabi ko. Ako po ang asawa niya! Ako po ang asawa Tama niya! na! Tara na! Walang Tama kaya na! talaga! Tingnan mo. Hindi mo ba talaga alam na may asawa na yung tao yun? Papa, kayo nga po, hindi niyo naramdaman. Bakit Ako kami ba din. yung may relasyon? Hindi po, Papa. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Wala po akong naramdaman. Ang tanga-tanga ko! Ang tanga-tanga ko! Wala akong kwentang babae!
ang gagawin ko noon. Kitang-kita pa ng mga magulang ko nangyari. Nahiya po ako. At na-feel ko nga na wala akong kwentang nanay, wala akong kwentang asawa, wala akong kwentang anak. Kasi hindi ko man lang naramdaman may asawa na pala si Aldrin. May asawa na pala yan siya. Ano ngayon, Mars? Anong balak mo? Wala akong balak kasi hindi ko alam yung gagawin ko. The subscriber cannot be Hindi reached. ko siya Please try matawagan, again Mars. later. Mars, tulungan mo ako mag-isip. Lutang na ako. Mura ako sa sabog. Mars, mahal ko si Aldrin. Hindi ko nalaman man lang na may asawa pala yan siya. Hindi ba talaga halata, Mars? Mars, hindi, Mars. Ang galing magtago ni Aldrin. Para yung mga friend ko Mars, lang. may 3 anak, kaya pala magaling mag-alaga ng bata. Kaya pala magaling maging asawa kasi may asawa pala. Mars, Mars. Wala akong kwentang babae, wala akong kwentang hindi mo nay na, kasalanan, wala Mars. akong Sino mo kwentang kasalanan? ina. Hindi ko man lang nalaman, Mars. May sasabihin ako sa'yo, Mars. Ano yun? Mars. Wala kang kasalanan. Naintindihan mo? Mars, kasalanan ko to! Ako sinisisi ng mga magulang ko kasi sabi nga nila hindi ko naramdaman. Di ba ang bobo ko? Shh! Tama na, Mars. Tama na. Ay, kumain ka na. Ba't parang hindi ka na kumakain? Matamlay ka na. Yung anak mo, darling. Mainit pa rin yung ulo ko sa'yo. anak, kumain ka. Sumukasakit ka? Ayoko pong kumain. Nisikmura na naman po ako katulad ng dati kong sakit. Baka may acid reflux ka. Kumain ka kahit kunti para makainom ka ng gamot. Ay, okay ka lang ba? May sasabihin po ako sa inyo. Ano yon? Mama, Papa. Mama, Papa, patawarin niyo ako. Hindi ko talaga naramdaman po eh. Na may asawa, hindi ko talaga alam. Di sana kung alam ko, hindi ako nakipagrelasyon, di ako nagmahal ng ganito. Wala na tayong magagawa dyan. Basta importante, hindi ka na makipagkita sa lalaking yun. Intindihan mo? Papa, mahal ko si Aldrin eh. Ayan ang sinasabi ko eh. Huwag Papa, ka na makipagkita. hindi na po. Sinasabi ko lang po na mahal ko siya. Kausapin mo to, darling. Kausapin mo. Diyos ko anak, gumising ka. Niloko tayo. Hindi lang naman ikaw. Kami din. Kami din may pananagutan dahil hindi rin namin naramdaman. Kumalma ka na, kumain ka na. Paano ko ba? Anong gagawin ko? Buntis ako. Buntis ako kay Aldrin. Paano ba yan? Nang gulo-gulo ng buhay ko. Nabuntis ako ng may asawa. Ang tanga-tanga ko! Ang tanga-tanga ko! Bububo ko sa lalaki. Anong gagawin ko? Diyos ko, tulungan niyo naman po ako, Lord. Lord, ikaw na yung makakatulong sa akin. Hindi ko na kaya itong mga di pinagdadaanan ko.
Ikaw ang hanap-hanap ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!